Para sa mga lamok, langaw, mabisang pangalis at napakadaling gawin. Kumuha lamang ako ng pinaka-tissue paper. At heto nga po'y nakadepende sa laki ng kakailanganin natin. Dito nga po sa aking kinuha, tinupi ko nga po ito. At tinupi ko nga po ito ng 2 layer lamang po. Katapos ko nga pong pinakatupiin yung pinaka-tissue natin, kumuha ako ng kakailanganin natin, ang toothpaste po. Kahit anong toothpaste na kulay po ay pwede nating gamitin. Napakaganda ng dala dahil na rin sa menthol at scent nito. Sa paglalagay, direkta nga lang po natin tong ipahaba yung mismong pinaka-toothpaste at ikalat doon mismo sa pinaka-tissue. Kailangan po dahan-dahan para hindi rin basta-basta mapupunit yung pinaka-tissue natin. Pagkatapos, tinupi ko nga ito hanggang doon mismo sa pinakadulo. At pagkatapos po, yupi-yupiin natin yung pinaka-tissue hanggang pinakadulo po. Parang ganito rin po sa aking ginagawa. Kailangan po dahan-dahan sa pag-iikot nito o para hindi rin basta mapupunit yung pinaka-tissue natin. At ganito nga po yung itsura. Kumuha rin po ako ng glass na garapon. At heto'y nakadepende na rin sa ating paglalagyan, idirektang ilagay yung ginawa po natin. Napakaganda rin ito gamitin lalo sa pang-araw-araw, napapadalas ang lamok at langaw sa loob ng tahanan natin. Pwedeng ilagay sa pinakasulok-sulukan o bandang pintuan, ito'y nakadepende sa lugar ng ating tahanan. Ayaw man natin ng pinakaamoy ng katol, heto'y napakaganda dahil na rin sa menthol at scent na dala nito. Pagkatapos sindihan, hayaan natin yung pinakausok niya mag-iiwan ng pinaka-scent ng dala na rin ng toothpaste. Sobrang nagustuhan ko to dahil nung tinry ko dito, talagang nakatulong siya lalo na rin sa lumilipad na lamok. Dahil nag-iiwan yung pinakausok nito na menthol scent dahil sa dala na rin ng pinaka-toothpaste, napakaganda gamitin lalo sa loob ng tahanan. Pangtaboy lalo sa lamok. Thanks for watching guys! Bye!